Okay mga kaboji, so meron na naman po tayong nagawang washing machine dito. And actually washing machine ko to, no. So hindi siya nag-i-spin nung nakaraan. So ang ginawa ko, binuksan ko to para matest natin tong solenoid valve tsaka yung water level sensor bago tayo bababa. So siyempre ang una natin ginawa is tinuktok lang natin to. Papakita ko na lang sa inyo yung ginawa ko dyan. Kinalas ko lang to. Dati itetest ko kung may resistor, kaso nga lang wala akong tester ng time na, walang battery tester ko, kaya tinuktok ko lang siya, tinaktak. Nung tinaktak ko mga kaboji at sinaksak, gumana na po. So yan, sa mga nagpapagawa dyan minsan ito lang, or sa mga nasiraan, tingnan nyo lang muna yung water level sensor, kalug-kalugin nyo lang, okay? So baka yun lang ang problema, para hindi na kayo nagbabayad ng mahal. So yun, siya, umiikot na siya, nag-spin na siya, yan.